nga gamay may suon. Brad Efren Yap, dinapin niya. At rin hatag ang mikrofon ni Brad Efren Yap, dinapin niya. Salamat, tugod na po. Kaya ko na. Salamat kay Brad Jerome sa ex-seminarya niya Simple Minister Catholic Budibinder Dublin. Ngayon Brad natin itawag ko Brad Jerome sa DYER. Brad namin programa to Brad Jerome kaya wala na may bisag video. Kasi Lunes ko magsugod na sa Diyos Media to last night kaya mayad dito yun. Na-episode ko may live yun niya. Mayad na lahit na sa lagi. So, nagsabot niya nga ato na ko mag-live sa Diyos programa. Sugod Lunes. Kanya, sa mga punto at pinakutan ng mga kiksuna ining say-say ng Brad-Jerome kung ganyan kasi niya yung mga Brad-Jerome ay kuhaan man sinig mambit na sinulog ganyan ba? Ako diskutan doon kining kuhaan ang lawa Brad kuhaan kining dito sa Manila ba? Black na sarin kurang sumat ka na sunod Domingo Pinsinyora. So, ato recognize si Brad Julius Lawas, ang chapter president. O si Brad Mixitatoy, Brad Jerome, niya si Sheila, si Juan Raul. Ni mo paratan siya rin? Matmat. Niya, live ganun sa lungsod sa Sabirando, mga kiksunan. So, ato mga viewers, Saudi ng uban, mga si Brad Iliong, Brad Veronisa, o si Padiman Pinado, mga gawas na nasod. Niya, ano na yung penultihon sa linatin na ganyan? We know Richard itong pinang Yesu Christi noon abin din. Tagak ng wakwak na Brad Aming Lero sa Bradil. Ang dili madawat sa pagtulungan ni Kristo, may samar ang away pagtulong sa Diyos. Sa ito pa di ay, nagyoy doktrina nga iyas Ginoo niya naana sa Iglesia Katolika Romana. Kanang pagtulon na sa Ginoo, wa na gibilin sa ubang reliyon, sa Sabadista, Iglesia ni Cristo, Born Again, Bible Baptist. Kanang naara sa simbahan Katolika Romana. Kanya, iyasasan nila tayo kay masipir na yan. Wala nga si San Pablo mingon sa Galacia 1:18. Bisa kanhin pag manaog ikan sa langit mari sa lungsod sa Sabirando, magwalik lahi ipatunglo sa Dios. Nasa to pa di ay kining doktrina usa sa gipamugatan sa atong Ginoong Hesus. Kay ipahayag ko siya nga ang dili padawat ipatunglo sa Dios. Unya. Mao bitaw mga magkabangi itungod sa patulog ng within the church, pero normal na simple versus simple kay buhat 15:29 si Bernabe sa Pablo nagkalalis mga kisunan. Gumikan sa mga argyo niya si Apostol Pedro sa Pablo, nasa ito'y ginalisan ka. O niya, kining alam ko gamay pambit mga kisunan itungod sa kining Pit Senior sa Dominio. Right? Pero tindigan ng tao dito sa Juan. Tanawan mo, wag bukat ko ron. Ato ko ito ng 2 kilometro simba, pero kanang araw doon. Orang biya po, simba ka din sa parokya sa Mission Labrador, Banta. Kanang Ginoo atong simba. Mau ba lang sa Dominio nagpagkatao sa una? Ingon ta nga, ato ko sa Dominio dito kay siyam ka nubina ito sa Victorio. Dili mo na mandatory kung musuray, kaya nang sa Ligalio. Niya, pinipin Senyor Santo Niño niya. Ingon niya ka, pining larawang Santo Niño, gamana ni. Iyapag na. Dito sa katedral, nagwali ko, larawan ko, itaping naman tayo Bagusali des Katedral, Matag, Merkulis. Dala katedral, Mother Church na. Gamay kipnakbong. Tinagi siyam ko po, tinagi upat. So, kada Merkulis, Dani Madia, chapter president. O Marubil, sa ito pa, Jenny Sarata,
ang katedral natin babusade kada Merkulis. Yang USCR, Lunes, mga kaigsunan. So, sa Grand Bago, Central Murag na ginusara ng parokya o lungsod, civil minister na inunay na. Dili sa lugaran ng Bigsita. Hiling! Pagkatto sa Basilica del Santo Niño. Kaman ano to ha? Dili na parokya ang kini Basilica del Santo Niño. Shrine na siya. Walay kasal, bunyag, lubong niya. Wala na. Nara sa katedral at bang. So, di mo na parokya doon. Sa parokya na tuhol, Talisay City doon sa Talisay City Hall. Kaya Santo Niño ya. Ares na. Pero ang hindi natin, ang Arsobispo Palma, ang upang mga komunikasyon sana gusin niya wala siya niya Francisca at decision ni si Arsobispo Palma. So kibalik-balik na si Iglesia Katolika Romana na si Santo Niño pining magdibuto ang mga tao ay matol pa nila mata pro na libre dito. Yan mantay ng albay sa mga limusante na larawan sa Niño, larawan sa Purasan. O siguro, di ba? Pero, anong larawan? Pero ako niskutan sa katedral kaya nagtapin kong larawan, matun pa sa usa sa minister ito nga nakabiyo ito sa gawa sa naso. Hindi ko i-mention na ang larawan na doon na igahog. Sa nakasayop nga panguna-una na ang larawan na doon ay gahog. Tingali, ipuluyuhan na gahog ang larawan. Ipuluyuhan na? Kung sa may example na itong ipuluyuhan na gahog ang larawan. Larawan sa Iglesia Katolika Romana, larawan ni Jesus Christ, ni Virgin Maria, San Isidro Labrador, San Roque. Kung mong basahon ang kuwan, kining umon kayong teksto, Ezekiel 41:19. Ano na may tagnadaan ito nga yan layon, matanong yun. Yan, nalarawan sa Grubin, nagipabuhat sa Diyos, Exodus 25:22. Muna, nalarawan sa taong balaan, nasod sa templo. O kining maong larawan, ipahayang na daan ni Propeta Ezekiel, nga yang layon, patanong yun. Ya, dili man ay mapribahan na to ang ulong sa Ginoo kung wala ang filosofiya. Ato pa ang usa sa branches of philosophy and logic na kining matanong liyo, itawag na o figure of speech o personification. So, kini matanong liyo mo ni si Kristo. Nagitag na, ibutan siya sa templo yun. Ang mahiguna na ang pinadiyan Kapitulo 5, versikulo 5 at 6. Ini usa ka lion, the tribe of Judah, naliwat ni David. The root of David. Pinadiyan Kapitulo 16, tumidugang para mambatutaan yun na tinuod yun. Kaya nag-ingon man ang Juan 18:17. Matthew 18:16 na tulo duha kasaksi tinuod ang imong gusto. Ato pa diay sa Ezekiel 41:18-19, Benedict 5:5-6 o Juan, Benedict 22:16. Tulo nagpahayag ka kanang batanong niyo muna si Jesus Christ. May ibutan yun sa larawan. Yung sa may ibutan to, leon na, hindi na literal na leon. Kundi muning matawag og larawan ni Jesus Christ ng Santo Niño. Asa mabasa na? Para gibinsyon yung Brad Jerome kanina, ang Acts chapter 4 verse 30-31. Yaman diha akong King James Version. Nagina yun. By this thing for the hand, will and signs and wonder be done by the need of the Holy Child Jesus. Gibakyaw yung mga kamot o madawat mong katingalahan. Pinagi sa Balaang Bata Isus, Holy, Santo, Child Niño, Jesus. Laro kayo mga kiksunang kayo.
ubang na-debate ito si Romeo Rodrigo, ito si Mr. Richo, si Pastor Maglianes, ito po Radyo sa una, kunya si Rian Puente, o kuban pa, na kining ulit siya, dili ni si Kristo, dili ni si Jesus. Naroon na, lita po ito na, King James Version. Ito rin si Kwan para palit. Brad, Nelson Duterte, sanay ni palit ni former president. Kanya, parang mga kaigsunan na ato ka nag-dibusyon ka ni sa larawan at sa balang bata iso. Kasi niya kung tanan. Kaya mo na sa kuwan. Dahil marama, kung na mga kaigsunan na ita mga Katoliko. Siguro kung ano ay posisyon na ang larawan ni Sr. Santo Niño. Ha? Kung sa ka-legit na Oo. kung ano ay posisyon ang larawan sa Santo Niño. Empleo Ricky. Anong i-prosesyon? Para makita sa mga tao na naagin na siya. Hindi ka makumay. Usap na ito. Human way of okay. Na para makita siya sa nakita siya ay prosesyon ang maulalawan. Ay pero sa lahat punto na ano yung prosesyon ay sama sa Uswin size o city o sa Uswin city ay hindi na nanuha doon ay gubat dito sa Jerusalem. O niya, ang site sa Ginoo, pagkisudog daw sa mga gubat. Nakatawan sa arka sa kasabutan, giyay prosesyon, araw sa daog sa gubat. Rosa sa prosesyon, gamit po ni Sister Gula. Eh dito sa Guadalupe City, matay pa ni Erwin Marita. Grabe patay dito sa Guadalupe sa unang linggo. Dito sa Guadalupe. Kada naing kamatay tao. Dili kanap tao din. So naing naka-agdan naka-advise na larawan ni Virgen Maria ay prosesyon dito sa Guadalupe David. O nunong ang kamatay. So dako punto na sir na ang prosesyon ni Senyor Santo Niño basta ilo na to siya na kinsa na siya kay ibalik-balik sa simbahan na ang malaang bata sa to pa bata behon siya karon muna yung mga bata pa si Jesus Christ amon to diha nga suma sa Hebreo 13:8 ako kagahapon karon ug sumabot mo lagi ako kanindot yung Will Brad kiring imong amigo si Raul. Oh, si Gordo mo sa Sidney Brad. Si George Sullivan. Oh, Will. Ilo na. Niya mo na kung tabi to ba nga dako kahimuan ang prosesyon sa larawan ni Santo Niño magita sa mga tao. O niya nasa impact na provided ang prosesyon. One kining hiwi dito nagputan-putan pero wala dito mo usap. Wala nga bisan bila pa tayo apel prosesyon na wala kayo kausapan. Kaya kanang prosesyon kung saan ka dibusyon tama na yun sa Holy Rosary. Ngayon sa may bunga sa dibusyon may mo tamputan ng mga araw. Wala na pagamat kung tana. Usan niya sa maka na kuan si Sister Alma mangutana niya. Siya mangutana? Ha? So puno kayo, daghan kayo mga kuan kinay. Di pangutana rin ni kuan.
Brad Matong Mangyo. Ichi Bohol, Evangelio ito masahon nila. Ano basa naman ito kan Brad Jerome, pero naiyahang personal biblical fiction ni Brad Alan Haber. Juan 2:1-11. Ang among milagros sa Ginoo ang tubig himo isal nga bino. Ipakita sa maong milagro na pwede o magkahimo ang Ginoo ng milagro kanato kung naalang ta nanunay sa pagigugma sa Ginoo sama sa kasal sa kana. Malakoy, kuno ba gugma asawa ug bana milagro. Ginoo na mga kinsunan kay kini milagro ko di kay uban mga Katoliko nga pareha dito sa kuan kani Kalapi Bohol isla dito gigo. Dugay na. Ang larawan ni Santo Cristo ng dugo sa Serrano. Ato ba mga tao nagsakinan ni adto sa isla sa Kalapi Bohol kay milagro ni. Pastilan. Ni Jesus ay magbadag doktor. Mga abogado uban pa ang dugo dili man ay dugo nga tinawag. So dili to milagro. Unya sa Labangon nagkagas ng larawan ni Virgen Maria ng tubig ana. So muna nga ang mga tao nagtusad kay ngita ni milagro ba? Dito sa part sa Cordoba, Lapu-Lapu, ang mahogani na yung larawan ni Virgen Maria. So mga tao, mga Katoliko, pertindihanan naman ito kay milagro. Wala kita mga Katoliko, hinay na. Ay, tingnan na sa dautan, kunya, only God can make miracle. Salmos 52:7. Ay, ma-mislead mo. Dili mo na ang simbahan na pinadali hukum na milagro kay once ka magka-desisyon ang iglesia sa Karmana. Ya sayop kay nang pagtuwa. Dili na mabakoy sa simbahan. Matod pa ni Pader Nas sa Nuria. Namatay na taon sa Pader Nas 44 edad sa 2021. Narawang sa pandemik sa Pader. Una nga, yan ang giingon na mo sa una. Unya, muna ang simala diha. Grabe yung nga, bintog lang nga, perti nindutan simala. Nindutan, kausar ko kanta, ananya. Wa ganyan mo deklarar ang iglesia at kulikarman ng miracle na. Daga pa sa sinta katuig. Sinta katuig, wala na katuig. Wala na tayong tulukutan ng Bergerong. Lain ang generasyon. Muna nga, ato ni Pampit kay sa Katekisim o Catholic Church number 98 na maabot nga generasyon inalang manibaw na unsa ning patulunan sa simbahan niya pagsimba sa Diyos na unsa na niya tinuray super tibigana Katoliko ignorante isig ingon ana si Alang Srek sa kaupor sa libro ng tuluhan na Katolik sa rin ingon dito nga sa naka-professor sa theology, ingon siya nga, many Catholics are ignorant of their faith, are being persuaded to join to the other churches. Sinaga mga Katoliko nga ignorante sa bato nga madala sa laing reliyon. Ngayon sa kasantos is St. Vincent de Paul. Ingon nga, lack of knowledge among Catholics about the teaching of the Church. Carelessness in their practice of religion. Sabi niya siya pa, dagang Katoliko nga kuwang sa kaibaw. Kuwang sa kaibaw. Yan. Kuwag ano man, lingaw-lingaw ay ganahan nila. Katong danaw bitaw sa itong TikTok bitaw nga, ting-ting na, sister, nila kalman, magiging mo kuwan yung TikTok yun. Sa kapare, nasahin na sa Brando yun. Father Dinis. Universal yun sa unari. Buwag pa ito 20, din na mga kapunan na ito. Nasahin sa Barili na siya. Nakita mo ito sa una. Kunya, ang ubismo sa palong, lahi ang kinala ang misa, ang sun sa siba, iligid nga ng talingawan. Pero, paano sa ito, kanang uso nga, bawas ito, atin ito. So, para na ko, mas maayo nga daghang tao sa Misa ni Galileo may doktrina i-input ito sa mga tao. Doktrin ba?
para sige buhat sa Soberano, nag-pray para mo Jerome, kanang before mass, wala. Kanang Bible study before mass. Wala na, kay taga-kamisa. Wala na, sa una dugay na si Boy Alforque, Brad Aren Lerosa, Brad Jerome, Julos Lawak, Panyo, ba't ba? Iksi Datoy. So muna na, sa punto nila sa gamay na ito, kaya kining pagtuloy na din eh, sa makta kay sa doctrina, sige siya ito. So muna na ang kining buwan, Bimro sa Katoliko, berarti naghan kayo. Muna nga ubang reliyon, maglaway ka na. Pagkana ng Katoliko, wala yung kalibutan, wala yung basa-basa ng Biblia. Pero, ang laing reliyon mga presente, so diyan na mo, 90% na ignorant Katolik sa Pilipina. Kamu mga dili Katoliko, 100% ignorant sa Pilipina. Outside of the Roman Catholic Church, 100% ignorant sa Pilipina. Iyon si Monsignor C.J. Cayetano Bilbulingo, Grandmaster sa Latin nga, Monsignor, nagkani ang Katoliko mga ignorante. Ay, kataka na yung 20 mga profesional na bang kargado ng mga Katoliko. Hindi ba sa doktrina pagtulungan sa sibahan? Sakto na. Ato pa dahil, uyon siya sa daghang mga Katoliko nga wag yun. Pero kita, nagpadayon yung bagat. Hinahinay kay ang matod pa ni St. Thomas Aquinas, the more you know, the more you realize that you know a very little. So, ang atong kaalam, matod pa ni St. Thomas Aquinas, ang kaalam na ito, muragaw, cellphone ka na ito, ini, kung na kaalam, sampul ba? Yan ang kaalam ni St. Thomas Aquinas, tuldok ka. Muna nga, di ta mga has, kaya nakapasata sa libro sa Fundamental sa Katoliko. At ikisim mo ka Katolik Church. Biblia. Muna manundo ulit dito nga. Muna akong doktrina. Ayaw mag-una. Kaya di katagiya sa simbahan ng Katoliko Romano. Kundi sa mga kiksunan. Mumuhong membro sa simbahan ng Katoliko Romano. Ang Biblia lang. Niya nato'y babae itong picture, pero duda na ko sa Facebook. Namutanan ako sa social media. Ay patubag niya ang nasa the book of Matthew. Ito akong tubag ang competent nga mo explain na sa kining Word of God. Huwag yun ang magisterium, ang obispo. Ato ba, kita nga di mo obispo, o Santo Papa, ikaw na tang mag-explain sa laiko nga mag-explain. Base sa grounded ka na sa libro, panulo, sa simbahan ng Katoliko Romano. Kaya, makuhan man, ang nangutana na daan, huwag ko'y kalimutan. Ikaw na nagbasa. So, muna nga, kini, atong nagpaambit, anong Senyor Santo Niño, ba rin mabasa sa Biblia? Dito sa San Carlos City, Brad Tutosan ito, ibitar ko ni Brad Sito Pelaborado at Pelaborado sa Negros. God kanatay, si Inglali sa Gaday Literal versus God kanatay sa Negros. Social media, niya, naman ito live di Cebu. Pero ito na yung Mangno kay Matuman Brad Adam Amber chapter 7. Once kami ingon na Cebu, muling ngalan na God kanatay na siya. Kunya naman din si Rox mo dito nga, si Cebu, gaday literal do. Kunya, ang topic na kung diskutan dito sa Santo Niño, dito sa San Carlos, kami ni R.C. Bradbury, Pasculis, si Tope Labrado, magtutusan na ang pangutana, apat ay makita sa Biblia na Pit Senyor Santo Niño. Nana sa buhat, Kapitulo 2, Versículo 21. O sa Roman 10:13, ang tanan na musangpit sa ngalan sa Ginoo Malawas. So, sangpit, i-shortcut na mga kiksunan, sangpit, niya kanang Ginoo, paano na, sakit sila, Senyor mo na. Dili Senyor Citizen na. S-A-N-Y, S-A-N-I-O, Senyor Citizen na. Niya, Pit Senyor Santo Niño. Biblical ba na? Sa Roman 10:13,
Kunya, Podges 36, ang Ginoo sa taning Ginoo po, referido na ni sa Diyos. Kunya, ang tanan nga mo sangpit sa kalas Ginoo. Sama ng kalawasan mo? Kalat? Aw. Internal forum na sa moral theology, ginura. Pero external forum pa na na ito nga. Inuray ko siya nga, indalasikas nga, na doon panilitan nga, nato'y palantay mga si Brad William, matarikog nga si Brad William. Usa ka simpi nga 37 anyos, bata pa. Namatay, narang haya ron sa Bulsan, sa Bulsuti. Yung naman ko nga, siya active, iya kong ibitar so na nga, makikibate sa Iglesia ni Cristo. Dito sa Pisa, sa Bulsuti, niya po sa Pisa dito. So, kalit kayo, Catholic Independence, Reminister. Driver ni Reverend Father Lucasino, sa Miyagi, niya drive sa jeep. Sakay sa kanya niya, siya mag-iimbitara ko nga sa speaker sa Reminister sa Banawa o sa Iglandubi itong Iglesia ni Cristo nga natimulag na. Pero nabanig niya ako. Ay, o niya, sa mga nga ang kabatayon, kung ito si Brad William, kung sa leon nga kay Wang na hospital ito, niya, nakasampi ito siya, salbar niya palag. Pero wala man tama sa'yo, siyang kahibitan. So, muna nga, para na ko siya, purgatorio to. Niya, kanya mga kalag sa purgatorio, manung ginis langit. Yun yung adto pimpirno. So, muna yung sa punto kay, once sa ito magsakit, nagubit yan, ikuduas ka ni boy, mas bitahan na, yan ang pamay sa iyang sala, sa magantos na. So, muna nga, ang Juan, murag makaingon kita nga natuig-tuyog na yung matag-tuig yun. Tining Senior Santo Niño, Pasko, Huluwig na sa niya 2023. Sir, muna kung sa may purpose ang balik niya sa RCC Roman Catholic Church. Gamay kayong booklet yung Senior Caetano Bindolingo. Ipabasa ko na yun. Kung sa may tumong na ito yung friend, tanawa, pag-ikoon sa tubag to. Sitting of our faith. Kay, bisan pa o balik-balik, kunyawa ka malikot, nang kayo matimingan yun. Ako yung naging sabihin ni Cristo sa Mateo 13, 40 na ito sa 50 na sama sa pupot ko nga kuha na makatutas kinasan. Ato ba, kining pagpaambit na ito, may natin madaan sa gamay. Iso lang guys. Dili man kinahanglan nga, naghanon din ang mga mananaw ng religious rally, event. Uban, agyan kayo sa EYD, gamay ini na kung ano ni, review sa iyang debate. Ingo, kinsa may debatidor na nakakabig sa na-debate niya. Ismos Pader Darwidiao, Rancho Fernandez, o nasyonal mga debatidor. Wag yun. Ang ikabig niya, ang nananaura, uban, wag ko kalimutan. Anong imong debate siya si mga ministro, uban pa niya. Nagkatoliko, ano ko, tigaya ko ulo na. Pero arang-arang lang kay si Brad Roman, usa ka namimbro siya sa Sihuba, duha ka tuig. Nalibati mi sa Colonel Mall, Cebu City, 2016, December 8, naiming sa Imakulada ng Pagkyon. Niya, nasi Anilari Alivio, mo yung moderator, na mabatod ani Brad Roman, usa sa Sihuba, nga si Cristo ang ilang sinaga ang ilang. O niya, pamatudan niya nga Iglesia ng Romana tinukon ni Bugdaw si St. Ignacio de Antioch. So tulog ka debate mo. Karon, pagka 2019, 2022, ibalik mas Katoliko na, nagpamisa man sa Santo Rosario Church o sa San Vicente Ferrero Religious Society. So ano na changes? Nagkatoliko siya. Ingon si George Torrepel, oy, mama na po niya sa Sihuba Bertiway. Waka makasabot sa heretics, mga kaigsunan. Heretics, heresy ba? Nasa Our Catholic Faith Manual of Religion, upat ka sin against faith. Upat ka sala batoks bagto. Karang heresy usana. Usa ka tawo na bunyagan nga nanudlo siya nga si Kristo, religious na matuod, heresy na siya. Isa wa pa siya bunyagi sa iglesia.
Nita ako, mingon ko nga. Jerome, why purgatorio? Why Holy Trinity? Oh, ako na tinutuon yun. Bisag wa ko gimibruhan na tinuan. Oh, sige ko. Oh, usa ka tawo na bunyagan na ni reject sa mga sa mga doktrina. Lahi man ang apostasy kan total rejection nila. So, sa punto nga may maabot sa pagtuloy na sa simbahan. Ito nga, nag-experience ko nga, saksi mo ba ako nagatuloy ko balik. So, muna yung sa punto nga, sige tagibati niya, matubang mo Senior CJ, sige mo lantugi, mga matay naman, hindi mo magdaog. Oh, ano man? Example, ang imong rumbo, North Cebu. Siya, South Sun, hindi mo mag-abot yung alam. Hindi na magdaog. So, tuo yun siya. Muna yung siyang analogy mga kisunan. Pero mayon ang nagtugi pa sa for institutional purpose sa mga ibuhat mo ni size ng kilometer sila si Robin, Peter, San Cristo. Dari sa San Fernando. So, ini mga kisunan sa mga kuan, may pumunta na Anagi ko anin, ngutana ko anin. Brad, Gregorio Noco, Sakar-Kar, James Rosrata, Roelio Comunero Sargao. So ato pa, sikat yun semperando gina yung mga kiksunan. Kaya, kuhan man, kining, mobiyogid ba? Why, pangutana na? Yung mga sirak, mga alagas, ginawa rin yung mga kiksunan. Kasi wali si sister, no? Sila ba? Ha? So, kining nag-view mo mga God ganat dahi ni. Ya, Brother Jerome, mau boleh kan? Kiring! Ako na ako na mga aday, mga pautana na nila. Ano na pautana mga kiksunan nga? Usapat siguro nga, kung atas Katoliko, Salbar itong kalat. Brad Iliong Aris Bunay sa Juan Kining. Brad Juan Pasiones. Sana sa law student pero gaday din sa unang murag karon murag dili siya mo no comments siya. Kay Juan. Ang membro ta sa Roman Catholic Church niya Juan Kining. Kini reliyon na makaluwas kini kay tinukon mo sa Dios. Pero membro ta nga nagbuhat ka og dautan. Supak sa kabubuto sa Ginoo. Ang membro di kina maluwas. Pero permanente makaluwas ang reliyon kay Dios may katukod. Dios may katukod niya. Kaya sensitive na mga reliyon makaluwas kay halos sanan nga mga Bible Baptist born again di mo dawat ini. Pentecostal kay pagtuo na yun ang makaluwas unya mungutana sila nga kung pagtubuhat asa mabasa Brad Jerome nga pagtubuhat litra maluwas ang kalag sa tao sa una asa mo na makita kung atong gamiton ng Pilipos 2:12 dili kayo ma-explicar siya work at your own solution will be an agreement. Karita sa 1 Timothy 4:13 Iyagi na ito pangutana kay kung hindi iyagi kurang dili kayo ma-arinis panglantugi ba? Pangutana ining pagwali na tos Ebanghelyo sa kamaturan buhat ni sister ulit buhat na pagbaandala sa mga balita sa ito pa
Kung imantala ka, lagi kayo pagtuo. Built in kayo ng pagtuo. So, niuyon itong pastor. Sa ito pa, na ang pagtubuhat sa 1 Timoteo 4, 13-16. So, pagtubuhat, kinala yung pangutana na kay kung prejudice ka, what my word, pagtuo. Nabay mabasa, pagtuo, brad. Yun, wala man. Mo na nga, ang kuan, episode 8-9, sa ako lang pamalandong na ang pagtubuhat ya. Pagtubuhat. Kaya sa episode 8-9, inaagi sa grasya, nangaluwas sa pagtuo, nangaluwas mo. Dili inyong buhat. Gasa kayo sa Diyos. Ngayon yung mga living word, luwas, kinemi. Pero yung dito mo sa Diyos, nagabuhat. Ato pa, ang episode 8, ngato sa Diyos, pagtuo buhat. Nya, magtasig pamalandong, sistero. Ini si attractive yung babae mawali rin. Si San Pablo, nagwali ito sa babae, nasa buhat 16. Buhat 16, ba yun? 13, anak. Si San Pablo, nagwali sa mga babae. Sa mga babae, mga lalaki rin. Ano yan? Talagang yung mga wadron niya pista sa Senyor Santo Niño. Niya sa una, gingan lang ng patron. Dili, patron. Ang patron sa Cebu City ron, wala si Birhen Maria Guadalupe. Ang si Senyor Santo Niño, ginoo mo na, hindi naman itong patron. O, di na. Sipya itong mga ganggo ng aning Garal Vidal na isa una. Uy, ka? O. Ito ni sa mga pangutana dali sa kwan. Wa man mo kwan. Si John Adolfo kailan ka, sir? Ha? Ito dali ba? Ha? Wala na ito sa tumapa kayo, namatay naman. Si Pope Benedict XVI. Ngunay gila na yan sa tumapa. Niya. Ang atua, ang President Pope mo man si Pope Francis. Yan ang gineject na, dili na. Juan, tinood. Kung nga wapay mo makita, si Ugmas Plaza, Dementia, si John Adolfo, o kita matingala nga mag-una yung Katoliko kay sa una naman na. Kay traditionally, Gaday, literal, SSBX, Bert Canoy, sa maging dito sa Plaza, grabe yung inventro na ayok yun ang kining hanay sa misa sa karon hindi naman na tumagon kaingon sa Katoliko hindi na musimba yung hanay kining hindi siya nga misa yung in English kay wala man invalido na yun saan ba mabrinwas kining reliyon binusay naman binusay na reliyon muna nga numaliga kape bitaw muna nga numaliga kape mga kaiksunan. Ano man? Mahinti ba? Mahinti. Kaya kung magkubinser ka, membro yun. Nya, ang Katoliko, nag-advantage, pwede naghanang membro. Wailain nga simbahan o pundo na marag yung kubinseron, Roman Catholic Church member na. Ano man? Nakamang ignorante, 90%. Oo. So, ano mga kisuna itong pamit para taas sa Bergeron kasi nga kay mo ang waling pamit sa gari? Ha? Balungag, layo din kayo. Hindi na basta magsikiran mo. Kanina na live diya, tapos gawas. Iiwag ko ito, no? Mga alas 4 kape? Oo. Kaya ba? Live mo ba? Oo, sige na. Ano bilhin to? Di ba ka na nanganaog mo ba, anak? Oo. So, dakong ikrasya mo na mga tinunan na yung Bergerong Castelo. What? Mo na yung sakto. Muna niya, parang kayo tubig na din na, tubig ustag, magpano diba? Manam, aw. Ikaw tatar kong lako? Ikaw, din ibiyan na. Oo. Oo. Salamat yung Bergerong, kung sanay ka makugiyon, yung mga... Salamat, Brad. Salamat. Kugihan, magsasangyaw, kay
O man tumong yun kay si Kristo mingon yun nga. Ang iyang Ebanghelyo, bisan nasang suog sa kalibutan, iwali ang may balita. Ato pa, sila si Brad Jerome, mabot sa bukid o kabalayan, tuman yun, asa mabasa na? Tulo ka pasahon sa Ebanghelyo sa Marcos 14:9 o sa Mateo 26:13. Marcos 13:10. Bisan asang suok sa kalibutan, iwali ang may balita aron paghandom sa gibuhat ni Ginoong Kristo. Sa ito pala ay, mga kaigsunan, wala, kaning maghandom na ang gibuhat, mga kaigsunan. Brad MG Missionary Man para sa Pilipinas, detection niya. Usa sa kuan mga kaigsunan nga lahutay yun, kay kanang di ta kalahutay kawang-kawang lang. Right. Kining kawang ang hago. Pero ang yawa o lingla mo sa mga kaigsunan. Muling laban, magpasabot kining guyuron ko ba? Mga backslide ka, niya kining igaganahan ba? Parang ningon si Ginoong Kristo sa wala sa Ebanghelyo na magampo ka mo matod pa sa Matthew 6:9 na si Kristo dito sa Gitsemane, nagampo siya ang iyang mga pag-antos ng mabot. So, Matthew 6:21 Gitsemane mo ampo mo para di mo madaog sa panulay. Ato pa ang prayer usa sa gikinahanglan mga kaigsunan matod pa ni sa Pablo sa Romans chapter 12:12 na ang prayer at all times. Nga magibindi pa ning pagampo mga kaigsunan kay muna tayo salam brutal pagampo ta dili ta umagod sa Ginoo. Kaya na sa Proverbio 15:8 kama bituloy ang tao ay sala dili pabinaw sa Ginoo. So, muna sa banderan po. Pero napang may mga exhibition mga kaigsunan kaya itong nitabo sa itawag o Clipin Confess to Press. Now, sa ka patay na dito sa Saudi Arabia, nagkakupisal sa pare, patay na. Kung saan magkahitabuan ang mga kaigsunan? Sa news, 2004-8, anak. Si Padre Bobby Ulugar mga kaigsunan sa kachaplain sa Quezon. Chaplain sa Philippine prison, si Padre Bobby Ulugar. Na igupisalan siya sa patay. Ngayon mga kaigsunan, ang asawa ni katong abroad sa Saudi Arabia, niadto ni Padre Bobby Ulugar na ningon, Padre, kining nakoy hangyo ni mo? Anong na sister? Kuan man, kining Domingo maron niya, for example, sa araw, sa Bandong maron, dire, sa sample ito ba, Domingo, pagkalunis, pwede ka mo koy ni Padre na musugat sa Pateng Lawas sa kumpana at sa Ninoy Aquino International Airport. Niya, ako rin kasulina ni mo sa imong singinang Padre. Yang katang asawa sa abroad, namatay. O niya, Domingo to. Sa wapan Lunes, pagka Domingo sa gabi mga kaigsunan, kining nainanoktok sa kuminto. Diabrehan sa sakristan mingon. Siya ato, Brad. Sana'y pare niya.
Ano man? Mag-umpisa ko. Ato ka, kuutang sa sakristan kay namay mga sakristan na hindi kayo mo entertain. I-add ko ang pare si Padre Bobby, Padre Tuktok Swarto, Pinto. Kining, Padre, ngayon mag-umpisa mo. Masudla na. So, amang tao, so dito, sa kwarto ni Padre Bobby Olivia. Alas 8 gabi, ang mando alas 9. O, yagbayan sa pare ang maong tao, niya igihatod ito sa gawas. Nakita ganyan naong yun. Domingo na sa gabi. Pagka Lunes, yato ng asawa, atong babae, asawa, nga sa sabot sa pare. Pader, ato na ta sa airport. Kaya na ito maabot na ito pating lawas sa kumbana. Kung na may picture sa ibang ba, kinaing bana, makita sa asawa mo ning picture ang Pader, sus magtanaw, nang inumdum ang pare nga, mo ning tawanan ni Aray kagabi, Domingos gabi, nang umpisa na ko, ano pare? Unya, iat mo sa airport, tanaw ang wooden box, mao mang naunga. Sabto na to nga, ang maong patay, yun na rin sa Pilipinas, ayang patay lawas pa pa Saudi Arabia. Wala nga, magaingon ta sa Roma sa City. Matur pang San Pablo, ang patay, wala na mahimo. O niya, once nga mahukma na, hindi ka matay, hukum na dayon. April 2020. Makaingon mo nga, why dili ko tino? Pato mga kaigsunan kining usa sa tawag o private revelation o testimony. You cannot force anybody. Okay, testimony man. Pero, isa di mo dawato, kaya ang pare mismo may disulti nga moto na news to did faith on face to face. Orang anong patay nga ngay naka-upisan pa? Muna yung tawag ko, infinite mercy of God. Ang kaloy sa Diyos, huwag kinutuban. Para makikita. Huwag kinutuban ang kaloy sa Diyos. Salmo 86 verse 15, ang Diyos maluloy. Muna nga, itawag, divine mercy. So muna nga, impes may impyerno itong kalaga, naging ka Saudi Arabia, na nagkupisan pag isa pare, dito sa Paranaque, Manila. So na, sa ito pala ay, ang Ginoo na tandok sa mga tao, mga kaparintihan, nga niampo ito, nga, kalag, natandok, na salbar yan kalag. Ngayon sa punto ka, kung sa importante ang Ginoo o ang sakramentos kubisal mga kaibigan. Gregorio Nocos, Birada deha iwaid brad iwaidi. The Iron Man of CB Cebu, God kanatay agoy ka. Brad Gregorio Nocos sa Karkar Cebu, Karkar City no ulit mga kaibigan. So, nasa sa punto mga kaibigan, ang so atong iyang gikuan yung mga pangutana ko ni tanaw si Brad Wandre, si Brad Ezekiel, Brad recognize si sa iba uban dia si Juan ining si Brother Gregory. Oh, Gregory og si ining Juan. Anthony Caballero, Mario Agbo, o mga Ruel Bunes, George Iborda Aramenes, o guban pa mga kiksunan. So, way mga pangutana itong ni Bioris ang
Account FB. Nag-mention mga Abraham, Gregorio Nocos, na adunay gaggalatay. Di ba na ito nga ang Diyos? Anong na yung buhay ni? Eh, naam na sa Biblia. Tanawag ka na yung Biblia na ito nakabad rin. Ay, King James Version. Atong tanawon nga ang Diyos huwag kamatay, magbalik kamatay. Basta di ba na lukibati na yung gaday literal. Simple verso simple. Muna, si Norberto ni komentaryo nga ang dili mo dawat sa God dinatay ng baruganan. Ang Diyos dili mamatay. Iris. Kaya patay yun. Ito kapagon ang ayat nga ni San Pablo. Dito na. Namingon siya nga ang Diyos namatay yun. Basta nanguyan. Ako rin tanaw ng Juan diri mga kigsunan. Ngayon diri nga diri sa Book of St. Paul mga kigsunan. Ngayon diri sa English version, who only had immortality, dwelling in the light which no man can approach, unto whom no man hath seen nor can see, to whom the honor and power everlasting. Brad Dixie datoy. So sa pagugihon, sa civil minister. Sa ito ba, why kamatayo? Kunya sa ono tumatiyo no disisiti. Kikso na. Laro ng litera mga gyapon mo. Ayon man doon. Atong pa ni Gregorio Nocos. Kita na sa kamay litera Gregorio Nocos. Iyon rin sa mahayag sa King James Version. Now unto the King eternal, immortal, why kamatayon? Invisible, dili makita. The only wise God, the honor and glory forever and ever. So, sa abang version ni kakabasa o wise God. Kaning King eternal, wala sa fundamental sa katultumba, base 36, God is eternal. Yan si Kristo, wa may laing ng pagkatao mo man, nagsikan ni divine person. Ang first divine person, why is simulate siya, why? Wa magpagkatao. Ang third divine person, rock good sa iuhin, wa magpagkatao. Only the second divine person became man. Kunya, ginganlan rin o King Eternal. Ang maingon mo bang mga simple, na ingwindor ko ng tugi, Rani Wiley, Perido na samahan. Kung samo, nasambot na is. Kunya, ingon rin nga, the invisible, only wise God, King Eternal, immortal. Niya basawan mong 16. Moment sin. Ingon din sa 16. I obtain mercy that in the first Jesus Christ might shew forth all long suffering for a pattern to them with a should them after believe in Him and life everlasting. Si Kristo eh. Umingon mo nga na pader eh. Si Piat eh. Luhay Diyos. Uwi ng Diyos. Ng Diyos na patay. Kamot kiri sa gaday literal. Muna nga, nanaingon nyo nga, ang proper subject ng divine person, why problema na. Ana sa Catechism of the Catholic Church, number 466. Ang proper subject, ultimate subject divine person. Pero wak nga, mag-mention, divine person died literal. Undan ko sa mga Catholic defenders, makabasa mo, litera po litera. Divine person died literal. Zero na sa Biblia, sa Catechism Council of Trent, Catechism of the Catholic Church, Fundamentals of the Catholic Dogma, our Catholic Faith Manual Religion. Why nasulat? Divine person died literal. Sa ito ba,
ang manundo nga divine personal literal. Erroneous o sinsiga. Sayop ang manundo. Supak sa kamaturan, iya na siyawa ang panunduan ang divine personal literal. Iya siyawa. Wala berbero ni sa mga mahimot ka. But iliyong kan, iman pinado uban pa niya sa outside of global world. Kamuna nga, niya, karo ko na kayo. Na, kung mao na kalagiya may rin si San Pablo, nga, nagtudlo sa Roma 1:23 ang Diyos, huwag kumatayo. Dito sa Archesino sa Davao, ni Arisa sa Plaza, sa Pusong Simitin. Akong ipangutana, nga, asa mabasa, sa libros katoliko, Divine Personal Literal. Yang ibasa niya itong Divine Logos, layo ng mga ito. Misplikar pa mga. So yan nabita mga kiksunan, ang mga prinsipyo nila sa Yogyo. Yan naman, diksit ato yun natin. Ito yung pawalihon kay mamani magwali nga kuwan, mga kiksunan sa dili sa lungsod sa Sebrando. Ya, Brad, diksit ato yung may gabi? May gabi. Oh. Ikaw? Di, kanino ito mga? Okay. Mana? Oh. Sora sa niya? Sora sa 6 ay misyon si Brad si Tato ay kay Bukid Sat. So, bilib galing lungsod sa Sebrando na pag-ihon ng mga Luminesar Catholic Pilipinas. Yan pare, natin nagka-post kahapon ko ito. Ibagbasan ko rin yung Monsenyor. Ito yung Monsenyor Boy Romanilios. Boy Romanilios. Hindi na nasahin ba? Boy Romanilios sa San Fernando. Ito rin na sa mga pare nga mga kauban yung mga pare ko. Kaya ito na sayong TikTok. Hindi rin ba ito nasahin? No, si Pare Rines. Dennis Contron. Oh, una nga, Voltron. Pare Rines Voltron. Ay, yung maling nga sa. Ano yan? Atong butagang gamay ang pangutana po. Kay namay ng utana nga ining kuwan ba iwede. Ato itong tumagon ito pangutana Matthew 12:1. Apating 24:1. Nagabi sa social media ito. Kung sa'yo may katubag ni Brad iwede. Atong tanawon nung sa'yo no diri sa maong Ebanghelyo sa Matthew. Picture. And Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came to him for to show him the buildings of the temple. And Jesus said unto them, see ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not elect here one stone upon another that shall not be thrown down. Mateo 24:1-2. Ayan chat kami marang Mateo 24:2 ito. Huwag kayo maglaro ba? Kuna, kining mo rin nga usak ka ba ito? Yesus Cristo, kaya ito dito sa nigikan sa templo o kaya mga disipulo o niya dito sa templo sa building. O niya so ginagalan na naayipot no sumala sa kining Christian Community Bible, Latina Vulgata, Guayren, o gining New American Bible. So, kanang po makatabang sa sabot sa versikulo. Pero, ato lang panon sa ato nangyano nga kuan nga dali si kanang gitawag usa ka bato. Wa man mag-picture mo dire nga igamit sa simbahan. Ini tekstura may tubo ni Apostol Pedro. Ang igamit nga bato sumala sa Matthew 16:18. Ingon ito nga, so ito yung Peter ang pandis sa Gold Belt Mine Road.
Even the gifts of shall not prevail against it. Ikaw pero baba ni Bato. Sa Bato ang isuta pa din sa isyo. Niya kaya Bato, hindi pa ni masabasa, hindi pa ni gamay. Dako, gini, big stone niya. Ay, kung mo basahon ang ini Juan 1:42 sa English, itawa na Kipa. So, sa Aramaic language. Na language ng galing sa Aramaic. Amot na hindi mo siya nakasuwag rin sa Juan mga Tigsunan. Dili sa John 1:42. Juan 1:42. Jesus and he brought him to Jesus, and when Jesus behold him, he said, Thou, Simon, the son of Jonah, thou shalt be called Cephas. Okay. So, kita so, why komentary sa Matthew 24:1-2 na reprendo ni Pedro. So, din na ito punaan kay sa Pinay 22:19, ang magalugang buwa si Lutan. So, mga tingsunan na muna itong tubag. So, huwag mga nawa at Domingo mga tingsunan, Domingo, kinanglan nga simba ta mga Katoliko, kaya ili kay magsinulog lang. Kung magsinulog, hindi na mo simba, lahay na sana. Ang sinulog, biblical wala. Aman sa Latin ang Vulgata, the word sinug, nasa the book of Psalm. Oh, nagyan na ito nang ibalik niya mga kiksunan. Niya, wala na kining mensahe sa pulong si Ginoo. Dahil ang pulong si Ginoo, mulunta ng dosang na, 1 Pedro 1:5. So, ang atong pag-exercise, mo ta, unya, sa mga punto mga kaigsunan, ini, ang atong itudlo, niya exercise, sa espiritual ng butang kay San Pablo sa 1:4, anay pauglan sa gusto, panili exercise, how much more ang spiritual exercise. O niya ang espiritual ng butang kay kaliking kamatayon. Naghang sumasa ng pahayag kaganina, sa kasipit, 37 anyos, patay. Laga pas Ginoo. Ano na yung mga pare sa nangamatay sa yuba. So, naghan, mga singir, mga dato. O, nakita na to ang kumamatay ng tao, ang mga kaptangan. Ibili na lang, pertin na kong balay na sa Amerika na mga insa itong singir na namatay. Sikat kayo. Kubay? Sus, ang nakumbay niya. Ginamas YouTube tanawa. Wa na ginisunod. Kwarta bahandi ito ang balay. Pero tinakuha. Sayang kayo. Mabiyaan ra ang bahandi, yung kalibutan na umamatay, huwag ito madama mga fiksunan. Muna nga, atong lawas, kuto ng kwate itong lawas, sa lubngan ng mga fiksunan. Muna nga, magtigom ng pandi, nandito sa ginayas langit. Ang punto nga, espiritual ng butan. So, asa gini mong mandi, doon sa mga imong kasing-kasing. Ato pa dahil, pag-isod, kuan na sama sa mga balaan mga santos na ang ilang bandi, ang ilang kasing-kasing was bandi. Ano mang ibaligya, ano ipanghatag man, wala yun. Ano nga ang alang kasing-kasing, itulong ang iya sa espiritual ng buwan. Yan sa Ginoo na mga kiksunan. Lumanabay rin yung kalibutan na mga kiksunan. Remember, life is short. 89 verse 17 Salmo niya, buhay pa sa buntag. Pratik si Tatoy. Buhay pa sa buntag. Buhay pa sa utoy. Gabi, patay na. So, wala yung pamalandungan na ito mga kiksunan sa YouTube kung itanaw gabi. Singir, sikat kayo. Ang balay na nabilin, yato sa mga nag-picture ito. Kung yung nabilin sa singir na namatay din ito ang balay. Marang direct sa eskina natin. Unya, napay, samot ang kwarta ito. Oo. Unya, lahi maring
Kuan ang pasunda wa kay anak niya ni. Ang kuan kining tulo matay nga sige. Nabiyaan kay kung sa inom na naman yan, anxiety. So na anxiety sister rin. Kuan kining sana siya ka kuan kining presyon din ako. Kuan mayabang na ba? Partol ba ni Brad Belti kilig? Nawag na ito babae. Brad iway day, abra day. Gripel ko Belti kilig. Kasi tambala lang na hindi katulog. Magdumog ang iyang kasing-kasing. Sa ito babae, matanong. Di siya katulog kay madumog yung andar siyang kasing-kasing. Full center ang trabaho. Iko, malagi na nga, ari na ka sa espirituanong putan, ato nos pare, bisa nos pare, masin mika na sa sala. Unya, ato ka sa pare, tambag na, mahatag ang pare, espiritual instruction. Unya, ato ka sa pinto sa Ginoo ang doktor. Hirap ng doktor sa 5, naunsa rin sa kita. So, muna nga, daghan. Muna nga, sa mga kining espirituano, ano na tayo kausaban kay maka-divert na ito pang una. Ay uban doon, ngayon, nayabag ng uban. Kung tumarap tambal, kung di kung tumarap tambal, masakit man, maliko yung yapon. So ang tambal, gamit ko yung mura na maintenance man. Kung diabetes ka, di ka mong tumar, mataas yung sugar. Sus, buyawa na di. Brad Empleo Ricky, Brad Iman Impinado, watching from South Korea. Sus, ngilingiga di South Korea di sister. Brad Iman Impinado, imong idol si Saint Philip Neri. Saint Philip Neri. Think of yourself that every day is your last. Saint Philip Neri. Tanindong tayo. Naiming igayo, Brad, kining Iman Impinado. Pero dili kay ko Andre San Fernando, pero sa social media daki ni biyo mga kaigsuna. Mayong gabi, Brad Wede. Pa-shout out Empleo and Velasquez family watching from Mandawi, Banat, Brad. So sani sa Saint Philip Neri. So naabot sa South Korea. Buta ni si Brad Iman Impinado ni Arenes itong nakita kami sa kining Cebu City. Ihatag siya og mga kuan sa mga Catholic defenders di Sibugad kanatay. Pahalipay o nakita personal. Muna nga usa sa punto bitaw nga ini mabalandong sa mga kaigsunan. Sino ba yung pangutanan na ito yung mga taraw? Mga kaigsunan. Wala yung pangutanan na ito sa babaw rin. Ito taraw. Gregorio Nocos o Iman Watching. Mayong hapon by the way di. So sa kuan kining ang magkapahimuot sa Dios. Lahim yung pananaw sa Ginoo. Ang una-una sa Ginoo, una-una nato lahi na sister. Lahi na. Ato pa sa Isaiah 5:8, ang una-una sa Dios. Una-una ni Sister Alma, sister mga diksitatoy, lahi na siya. Una siya nga kuan. So, muna ito kining pagtulungan sa simahan, balik-balik sa mga kingsunan. At least, kamay ba, kung mahayag ba, di mo itong Ginoo kay asaman mo laban ng Ginoo rin. Ato bisa, nagpadoon niya, nagpalaban niya. Nana sa Hebreo 3:6. Dominus Miki Edot Torno Tumido. At wakwak na Brad Veronisa, Brad. Muna pong dito mga kuwan natin, but ini insa man ang mga tawan na ang Diyos uban nato. Si San Vicente Ferrer, iatangan og 3,000 katao na natumba na kalit. Pinanggalan na natumba. Nabi ka balaan si San Vicente Ferrer. San Vicente Ferrer ba ito? Si St. Francis. San Vicente Ferrer. O Assisi.
Mula ko sa punto bilang mga kiksunan nga ang kuan gining akong ipambit kay may ubang sumasa ko mga testimony katulong sa ka lalaking security guard. Kung wala pa to si Brad PBB nga paghikot na itong security guard kay ibiyaan siya sa inyo. Kanya, lumikan kay magkatuan ko dito napit sa terminal napit. Yung mga po siya. Southpass terminal. Ako na pambitan. O board again siya. Ako siya gina dito sa ni Reverend Manilbon Senior Santa Rosario. O akong ipag-ubisan ni dito sa pare. O nalabdagan, tabagan, o hihingan ko sa pare, Brother Prem. Dili ko ito kumao kubisal. Awan, dili ko ito kumao mga G, mong gina. Dahil ang pader kay, nahanap sa dadig at least na kubang ka. Yung suminto sa Diyos, sama ni mo pader. Ang pare yung suminto na sa Diyos. Reverend Pader Dennis, kumamot ni Kwatro. Kung recognize. So, malok na, karon ang mga laki si Brad Gilbert, tuloy ko na, kanya, basta ng Biblia, pambit na. So, isugo na. So, kinanglang dagang may experience itong kuhan, karing actual experience. Muli kinanglang, di kay, karang pagbasa ng libro, okay na. Pero actual kay tao mo ta. Nya, dili niyo mo mapamilyar ang mga ibuhat sa una sa actual pa ang mga apostoles si Jesus Christ. Kaya sa una, pa sa ito, kay pamatir nila. Kasi piyat. O, utang kayo. Sus, di kusog manik mayo ang buwan. Nibiyo na noon. Oh. Brad, pangutana Brad. Bis mundang na to. Di na mundang. Kita, ito na yung tabagon kay namanan sa 1 Pedro 3:15. Be ready at all times to answer anyone. Pangutana, brother. Brad, mao ba ang walay kubisal-kubisal unya sa panahon siya masakit, unya sa diha, hapit na siya mabugtuan sa gininhawa, musangpit na sa Ginoo? Maluwas ba, Brad? Salamat sa pangutana ni Brad Adlawan. Brad Adlawan, member sa Dating Daan. Salamat, Brad, sa pagtubag. Saka Dating Daan, ya, namutana mga kigsunan, ato ning tubagon na yang pangutana kay matud pa niya dire sa maong kuan nga maluwas ba nya walay kubisal sa pare. So, nindot ang pangutana. So, atong tubagan na mga kigsunan nga kuan way kubisal. Sampulan ito daan nga atong kumamahan. Mura mo bitan na wan ko kana ipinyap telepinya. Yap ko kumamahan. Nya telepinya na. Way kasal. Ato pa nangutana ko sa usa ka simple nga preferencing to sa karaan nga simple. Bago po magsuri ko 2001 sa UCR. Imperno to kumamahan. Jadi tak hukum. Oh, sinang ka? Wa to'y kubisal-kubisal. Sa una. Oh. Why kubisal? Murag, buhit ang kumaman, edad ni Rancho Grandes, Chuck Norris, o Bruce Lee. Muna mga idaran na. Cinta dos, na Rancho. Bruce Lee. So, muna nga, may imperno to. Jadi tak hukum. Samot nga, naka-experience ko ni Grandmaster Monsignor Caetano Gilmulingo. Grandmaster sa Latin, Master sa Philosophy. Ang edad niya rin yung Monsignor, 88. Misa ba? O niya, matod pa niya sa iguyog na mag-misa siya sa chapel, sa St. Peter, unggol mo siya. Yan namin sa sakop sa katedral. Iyon siya na
internal puno. So kaya itong pananaw sa gawas sa tao nga kanina galipin ni may kusal-kubisal. Parang kaganina akong iulihan gikan ko sa Cebu City to Talisay City to Bulog nga